nagsasabi na, mahusay ka. There's no question about it. At nakita ng lahat yung kahusayan mo kasi you were even, nanguna ka nga sa closure ng ABS-CBN, which nobody thought would ever happen. But you spearheaded it, Ombudsman Boying. But now, you're on the other side of the fence, which is also why people tend to think na may pagka-chameleon ka politically. I wouldn't agree with the fact, with your statement that I was on the other side of the fence. I've always been a nationalist, and pure and simple nationalist. I think that's the way to describe what I believe in, what I think, my love for country. I think that's the most important. Ang katapat talaga lamang na ombudsman natin ngayon, na dating Secretary of Justice, ay sabihin na nating mahusay, ngunit kontrobersyal. Welcome, Ombudsman. Salamat, Luchi. First of all, alam mo, hindi na talakay sa mga balita yung nangyari na physical challenge mo, yung health challenge mo. Ano ba nangyari sa'yo nun? Noong 2023 na diagnose ako sa puso, na kailangan ko ng bypass. So nagpa-opera ako. Nagkaroon ako ng quintuple bypass. Grabe, 5. Open heart. At nung pagaling na ako, ay na-diagnose naman ako ng cancer. Leukemia. Wow. Cancer ng dugo. Wow. Did you at any time think that you were being called by the Lord? I refuse to think of it that way. Kasi nga, ang tingin ko lang, tomorrow is another day. Get through the night. Mapalipas mo lang ang gabi, pagising mo sa umaga, isang araw na naman yon nabigay sa'yo. Yeah, that's lang. Just live by the day. But did you ever think at that moment that you had a role to play that you had not been playing to the best that you could? Hindi naman, wala naman. Siguro meron talaga sa akin na marahil may iba pa akong gagawin sa mundo. Kaya tuloy-tuloy ang aking pagaling. Pero maraming hamon. Pagkatapos ng lahat ng treatment, meron pa rin mga problema. Yeah. Pero hindi, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Siguro meron pa ako ibang gagawin, kaya gano'n. Obvious ba? Ito na nga, mukhang ito na ang gagawin mo. Mabigat to, ha? Mabigat to, Ombudsman Boying. How are you viewing it? It's a day to think. Dapat ito araw-araw papasok ka at haharapin mo yung mga problema. Araw-araw gagawa ka ng desisyon at araw-araw lalagyan mo ng direksyon ang pag-resolve ng mga issue na nasa harap mo. Gano'n lang yun. Yung pagpasok mo sa araw-araw, that's half the victory already. You show up and something will be done. Yun ang philosophy ko talaga nung araw pa. What's the other half? Ano yung other half? Yeah. Yung pagtsatsaga mo na lang, tsatsagain mo lahat ng problema. Aalamin mo ang detalye, aalamin mo yung direksyon, at gagawa ka ng desisyon. Okay, how much of what you do is influenced by the politics? Kasi, alam mo, ang tingin sa'yo ng marami ngayon, you're a political appointment. More than anything else, you were, the perception at least, is that you were appointed by the President to provide cover for him and for those close to him. I think naman yan. It's a natural way to think for the political enemies or those who doubt the sincerity of the President. Pero ang tingin ko naman, nilagay niya ako dito kasi nakita niya yung problema. Alam niya yung aking kapasidad na ayusin ang mga problema ng bayan. Actually, marami nga nagsasabi na, mahusay ka. There's no question about it. At nakita ng lahat yung kahusayan mo kasi you were even, nanguna ka nga sa closure ng ABS-CBN, which nobody thought would ever happen. But you spearheaded it, Ombudsman Boying. But now, you're on the other side of the fence, which is also why people tend to think na may pagka-chameleon ka politically. I wouldn't agree with the fact, with your statement that I was on the other side of the fence. I've always been a nationalist, and pure and simple nationalist. I think that's the way to describe what I believe in, what I think, my love for country. I think that's the most important. Yes, I was already I described as a chameleon. Gano'n na talaga. By whom? By the person who wrote the simple paragraph about me to describe me. Flexible ako. I can be the basketball player, I can be the class president, I can be the playwright or the songwriter. I can be anything. Sure you Basta, can, and if I put my believe heart that. to it, I do it, yeah. The problem is people tend to think nga that for chameleons, they go where it's convenient and they go where their interests will go with them. Well, hindi naman. Ang sa akin lang kasi is the flexibility given to me, the talents that I possess or the training that I got. Just put me in this role that I can put to use most of the training I got in my life. Bale, ang sinasabi ko dito, parang napaghandaan ko itong trabahong ito. From Secretary of Justice hanggang dito, tila ba yung buong buhay ko, paghahanda yan para sa mga ginagawa ko ngayon. Okay, right now, in the midst of the ongoing flood control project anomaly,
na napakabigat. And nung nagsimula ito, Ombudsman, ang focus ng lahat ay yung House Speaker kasi yung si Congressman Zaldico, Chair of the Appropriations Committee, appointee niya, no? Sabihin na natin. Siya pumili nun? Yes. Siya pumili ng chairman ng appropriations? Yes. Oh. And to this day, ang perception ay silang dalawa talaga ang promotor ng lahat ng ito. You agree with that? Ano yan eh? If there's a mistake of omission or sabihin natin omission, ito na yon. It's the worst that ever happened. What omission was that? Hindi kailangan niya panindigan yung kanyang pagpili kay Zaldico. Ayun na nakikita ko. Kasi, kung liability lang, kailangan dalhin talaga yung ebidensya. Mahirap magdemanda na walang ebidensya, Luchi. Yan ang justice natin. Para magsampa ka ng demanda kahit kaninong tao, ebidensya hinahanap ko. Yun naman ang tema namin kahit sa DOJ. Hindi kami nagpa-file ng kaso pag walang ebidensya. Yun lang sinasabi ko sa mga tao na talagang sobrang galit. Huwag kayong magagalit. Gawin nyo yung trabaho nyo maghanap ng ebidensya. Yung galit, masisira lang ang diskarte nyo dyan. Huwag kayong magagalit. So wala pa bang nakikitang ebidensya doon sa mga wala pang lumalabas? testimonies? Wala pa talagang... well, yung driver na naghatid ng basura, hindi ba testimony yun na direct? Nawawala nga yung... Hindi driver yun. Yung taong yun nakasama, nawala, hindi sumipot sa DOJ. At yun nga yung naging problema. Sabi niya, gusto niya magpa-witness protection program. Nung tinanong siya, parang hindi niya naintindihan yung binasa niya. Hanggang ngayon, hindi pa siya sumisipot ulit. So, hindi ka naniniwala? Parang may kalabuan. Kailangan natin na mas talagang makikipag-usap ng mata sa mata. Kasi ito, mailap masyado. Tsaka, yung binasa niya, kababasa niya lang na kanyang sinumpaang salaysay. Tapos, pagkatapos nun, nung tinanong siya tungkol sa kanyang sinumpaang salaysay, ang sabi niya, hindi niya raw kailangan ng witness protection program. Pero yun ang kanyang sinabi, na dahilan kung bakit siya na ron humaharap para raw magkaroon siya ng witness protection. Okay. So, anong basa mo ron? Dinikta sa kanya yon, binigay sa kanya yon? Pinapirmahan sa kanya yon, hindi niya nababasa yon. Nino? Kung sino man, nag-ooperate. May operator. Well, si Senator Marcoleta ang nagdala sa kanya nun eh. Pero may nagsabi sa akin na meron pang iba. Isang operator na dati within the Malacanang circle and within the political circle. Okay. So, hindi ka naniniwala doon, in effect, and you're not going to pursue him anymore? Sana sumipot siya eh. I have too much to do, Luchi. Kung dyan ako pagdidiskitahan ko, baka maubos ang oras natin sa kakahabol ng ibang tao pa. Marami tayong kailangang habulin. Hindi lang yan ang ating interes. Kasi nga, meron naman siyang handler. Idalhin na lang sa atin ulit. Para makausap natin, di ba? Pero kasi dyan nakatuon ang publiko ngayon eh. Kay Speaker Martin, tsaka kay Congressman Zaldico. Ang Feeling ng lahat, ay wala na. Natapos ng Senate Blue Ribbon hearing, sa Congress, wala rin kasi wala namang credibility dahil sabi nga nila, karamihan ng proponent nandun sa Kongreso and sa Senate also. Wala pang nag-file ng kaso against him na may ebidensya. Yun ang hinahanap natin eh. Paano mo ididiin ng tao na wala ka ebidensya? So, anong sinasabi? Pero ikaw, nung nasa Justice Department ka, pati yung mga missing sabongeros, nagawan mo talagang nangako may from the ebidensya start yun eh. na May testigo tayo. hahanapin mo yung May mga testigo yun, tayo diba? doon na tumatayo, tumitindig, at hindi umaatras. So at dito, hindi nagtatago. yeah, I know, but dito, ang sinasabi mo, wala. Sana bumalik si Gutesa. Bumalik siya. At patutuhanan niya yung sinabi niya. Yun pa lang eh. Sana meron pa ibang sumipot. What about, kunyari, lifestyles? Kunyari, si Congressman Zaldico. I mean, sa lifestyle pa lang, alam na nating lahat na, teka lang, parang nakaw talaga lahat yan. Dami mo aeroplano, di ba? Matagal ng kontratista At yan. na-freeze pa nga. Panahon pa ni GMA, alam ko kontratista na yan. So you're saying that he got all of that before... Pero ako, hindi ako natutuwa sa kanya. Pero kanino ba yan, sa Solicitor General ba nakaatang yan, yung mga lifestyle halimbawa? Hindi, dito yan. Kasi ikaw nga, kaya, pina-open mo na yung SALN, di ba? So bakit hindi nasimulan man lang doon? Na ito lang ang kita mo eh, Congressman. Hindi, meron na kaming ginagawa dyan. Kaya lang, Luchi, alam ko na ilip ng taong bayan, pero deliberate tayo rito. Hindi tayo pwedeng padalos-dalos. Kailangan dito, pinag-isipan mo ang bawat hakbang para kung kukunin mo, makuha mo talaga. Baka mamaya padalos-dalos ka, madapa ka dyan, hindi mo naman makuha yung gusto mo. Meron na kami hakbang na ginagawa. Sigurado ako ron. Okay, pero sabi ni Bongo, bakit nililihis mo sa kanila? Bakit bumabalik na naman dun sa mga Duterte? Sila muna, unahin ito. Bakit yon? Kasi tuloy ang tingin ng mga Duterte supporters at ang mga si Senator Amy, plan B to. Kailangan hindi manalo si Sara Duterte, so ipitin natin. Bakit maglalagay ng kaduda-dudang personalidad na, klaro naman, politiko naman yan.
hindi naman yan na maaring maging, anong sinabi, recognized probity and independence. Mukhang planchadong-planchado na. Kung hindi makakalusot yung impeachment, nako yung plan B, diretso na tayo sa plan C. Planchado na ang lahat. Ako wala akong pakialam sa politika ngayon. Wala na ako sa politika, Luchi. Wala na akong pakialam sa politika. No, but the fact that you're in government and you're an appointee of the president. I am an appointee of the president, but I was put in a constitutional body which decides the fate of all Filipinos. Hindi to isang bagay na lang. Wag naman. Wag niyo ako pag-isipan ng ganyan, hindi ko gagawin 'yon. So what was the reason behind the charges now against Bongo, against the father of Bongo, yung si LTG ba yan? Ano na yan may kaso na dati final niya si Senator Trillanes Hawak ko na yan a year ago. I mean, final niya na sa DOJ. Kaya lang, nung final niya sa NPS yan, nagpunta yan, yung papeles na yan, sa Prosecutor General, na appointee ni Pangulong Duterte. Ang ginawa niya, imbis na pakita sa Secretary of Justice, diniretso niya dito sa Ombudsman. Hanggang yung hinahanap ko yung file dito, hindi ko mahanap Which means hindi final. Hindi ko alam, pero yun ang eksaktong kaso na final ni Trillanes nung isang araw. So bakit yun naman ang una mong inatupag din? Dahil Hindi ko nandiyan na? unang inatupag yan. Dahil Kasi yun ang unang that's a lumabas flood na control first issue, move mo Luchi. That's a flood control issue sa mga diskaya. Pag-aralan mo ang diskaya, kung kailan sila lumaki at sa kanyang mga sagot, nagsimula sila lumaki 2016. So hahanapin mo ngayon yung koneksyon. Diba, paano ka lumaki? Ang unang kontrata niya, CLTG, malaki. First contract niya na malaki, CLTG. Oh, di mo pag-iisipan yun? 800 billion kaagad. Tapos pagkatapos doon, billion-billion na ang kontrata. Siyempre, natural lang na pag-iisipan mo yun. Well, natural din, syempre, na pag-isipan na kung si Martin tsaka si... Kasi nasa flood control ng diskaya Diba? Yes. Oh, flood control projects din yun Okay. Ito nagsimula ang lahat Yes, Yung that's impunity ng corruption ay talaga lumala nung panahon na yun. Doon lumala talaga. Kaya umabot yan sa family hanggat umabot dito. Isang mahabang kasaysayan niya, Luchi, huwag mo puputulin. Magkakasama lahat yan. Yan ay lahat related. So parang sinasabi mo yung flood control projects na umabot sa 1.3 trillion since 2012, na karamihan nga ay nangyari din. Ito lang nakaraang 2-3 taon, di ba? Ay just a fraction of it, and so... Ang sinasabi ko dito, Luchi, the impunity of corruption started when the Ombudsman fell silent. Nung wala na talagang naimbestigahan, wala na talagang naging trabaho na nakikita ng tao, parang nakikita rin ng mga nag-aabuso ng poder, wala namang check sa atin, gawin na natin itong kalokohan na to. Nagkaroon na impunity yung corruption Isang dahilan niya kung ba't ginusto ko nang pumunta rito. Kasi nga, sa DOJ, nung ako yung secretary pa, nakaramdam din ako na meron pa rin gustong makialam sa mga bagay na hindi dapat pinakikialaman. Na mahalaga sa bansa natin. Pero meron pa rin gustong makialam at talagang hindi ko na matiis yun. What do you mean? Sino yun? It's too vague. Sabi ko, nakialam siya sa amin Paano nakialam? Basta alam ko, meron siyang kontratang gustong pakialaman sa immigration. Hindi talaga ako pumayag. I was willing to resign. Pag ako hindi na-uphold doon, talagang hindi na ako magtutuloy. Anong gusto niya mangyari? Basta ano yun, sa e-gates yun. Gusto niyang dekwatin yung kontrata na dapat para sa taong bayan. Ano yun, komplikado yan, Luchi, but that kind of impunity has to stop. Kaya nga, talagang sabi ko, gusto ko na lang mag-ombudsman, ayoko na nito. Kasi hanggang dito, napapasok na ako Secretary of Justice na ako, napapasok pa ako. Paano pa yung iba? Napapasok? What do you mean? I'm sorry for the terminology. Walang takot Hindi na takot. Bali, wala. Basta they do it because they can do it. Yun ang pakiramdam nila. As in, pinapakialaman nila yung na dapat hands-off sila dyan? Yes. Siyempre, pet project natin yan. Mukha ng Pilipinas yan. E-gates yan. Immigration counters natin yan. Mukha ng Pilipinas yan. Ano gusto niya mangyari dapat doon? Gusto niya kanya yung kontrata nung alin? Basta pinakikialaman nila in a sense that it was supplier-driven ang ginagawa nila. Pinipilit nilang ilagay in terms of reference na sila lang ang papasa sa bidding. Hindi pwede yun Sa bidding ng equipment? No? E-gates. Oh. Yung nilalagyan natin ng passport para Yun. Why did they want that? Pera. It's just money? Yes. It's not so they can have more Chinese Kasi people or whatever. meron silang kliyente siguro na, meron siguro silang kickback. Hindi ko na tinatanong yun. Basta nakita ko, gusto nilang pakialaman yun. Really? Okay, so you couldn't do anything as Secretary of Justice? Basta nagsawa na ako. Sabi ko, hindi na pwede sa akin to. Kasi, I go to work every day. Tinataya ko buhay ko araw-araw. Sabay yun ang gagawin nyo sa akin. Hindi pwede sa akin yan. And so now that you're ombudsman, are you in a better place to do that? I think so. How? What can the ombudsman do that the Secretary of Justice cannot? Punish erring officials.
investigate them, file cases against them, prosecute them, put them in jail. The Secretary of Justice cannot do that. They can only They can only do that against private persons, except for crimes committed by police officers that are chargeable to us, that we prosecute ourselves. Okay, sabihin ng iba, paano namin malalaman na hindi mo naman tatargetin ng mga political enemies mo? And beyond that, Luchi, ano na to I think that's too cynical. I think that's lack of respect for what I am and what I've been. I think that's a totally out of this world remark. I take offense on that. My apologies. I really take offense because it's But that's not the right. perception, Yeah, but no? it's not right. Hindi kasi maaalis nga yung, siguro yun na nga, babalik. Hindi talaga ako hindi dun sa maaalis yan kasi nga, ang agenda ng politika ng ibang tao hindi naman titigil eh. So I don't have to explain myself. I just do what I do. Hindi ko na kailangan paliwanag yung tingin ko tama para sa bansa. Kung kailangan ko paliwanag yung araw-araw, hindi ko na magagawa trabaho ko.